Saan ka? Alang ka. Hinog na? Yung pala yung ano ni Alice. Ayun o, hinog. Taas. Yan. Yeah. Saan?
Doon sa sabitan. Yun. Oo. Mm. Yan, kita ninyo yan. Yan yung saging gubatan. Saging nyo na yan. Kita nyo. Eh. Yan, kita na. Lumugot na ang babaw ikalapay. Kalamin yung babaw rin eh. Lumugot na wala namang naakiyak. Yung sa ibaba pa kayo. Marami pa doon na eh. Yan o. Ilang puno yung lahat yung bulaklakan.